ayun po mga kamaster, no? So magandang umaga sa inyo lahat mga kamaster. Bumalik pala ako dito mga kamaster kasi kahapon nandito kami, kasama ko si Marinong Humboy tsaka si Mona Pilipina. Binilikan ko si tatay ngayong araw na to, no? So i-update ko si tatay kung kumusta na siya. So puntahan natin mga kamaster, no? Tay! Andyan si tatay, oh. So, sige, okay ro. Binalikan ko si tatay. Wala na dyan kayo mag-araw tayo, bisig gabay, wala na dyan. Wala na dyan. Gusto natin mga kamaster, no? So, mag-standby muna ako dito mga kamaster, no? So, ayun mga kamaster, no? So, naabutan ko pala si tatay ngayong araw na to. Niluluto siya ng pang-almusal, no? Niluluto si tatay ng pang-almusal ng itlog. So, andito kami ngayon sa bahay kubo niya. Dito siya nagluluto. Ayun mga kamaster, no? Tutulungan ko pala si tatay magluto, no? Yan. Magluluto siya ng, magsasaing siya ng kanin para sa almusal niya. Kaya rin mo tayo? Okay, mas mura. Tingnan natin si tatay mga kamaster kung paano siya luluto, no? Kasi gustuhin ko man sana tumulong kaso ayaw niya, kaya hayaan na lang natin si tatay. Ayan mga kamaster, no? So gusto ko sanang tulungan si tatay na magluto kaso ayaw niya. Kaya siya na lang yung nagluluto. So, dito tayo sa lugar niya mga kamaster, no? Dito tayo sa may sapa na to. Mayroon palang sapa dito sa kanila. Peligro din mga kamaster kasi baka mahulog si tatay dito, ah. Yan. Yan yung problema. Yun po mga master, no? Mag-isa po akong pumunta dito mga kamaster kasi si Marinong Humboy at si Mona Pilipina is sobrang busy lang dalawa, kaya isa lang ako pumunta dito kay tatay. Tinignan ko yung kalagayan ng tatay. Ganyan pala siya magluluto, yun, no? Dito kami sa may kusina niya. Nakakaawa mga kamaster, no? Kasi kahit bulag si tatay, trabaho pa rin siya. Siya yung nagluluto, siya yung nagsasaing sa mga kakainin niya. Kasi ayaw na ayaw niya sumama dun sa mga anak niya. So, nag-usap kami ni tatay mga kamaster, no? Pag naliligo pala si tatay mga kamaster is doon siya sa may sapa maliligo, no? Doon bababa siya dito siya bababa, yan, no? Dito siya dadaan mga kamaster. Ito tatay mga kamaster, so dito din siya dadaan. Ito ano lang siya, kanang ang tawag ito, dandahan daw siya dito siya dadaan para kung gusto siya maligo, dito siya sa sapa maliligo. Yan, o, sapa mga kamaster. Ang hirap dito mga kamaster. Dito pala malaligo si tatay mga kamaster, no? Yan, dito. Dito siya maliligo. Dito siya kukuha ng tubig, no?
Te, ikaw ang anak ni Kuan, te? Tatay, te? Ha? Ikaw ang anak ni tatay? Ah, Ah, di rin yung ganihan niya. Among gi... Tabangan si... Kuan ba? Tatay ba? Ya. Yan pala si ate mga kamastero. Siya yung taga-alaga din dito minsan. Magdadala ng tubig para inumin. So, yan si ate. So, yan mga kamaster, no? So, tignan nyo yung trabaho ni tatay. Kahit bulag yan, pero nagluluto. Di ba, tay? oo. Sabi din ni ate, is ano daw, kasi tawag ito, naguna din eh. Oo, nag-una ng diya sa Kalubyan. Si tatay dito daw ano dito, maglilinis. Siya pa rin yung taglilinis dito, no? Yan, tinatanggal yung mga damo. Yan pala si ate, oh. So, ayun mga master, no? Dahil okay na si tatay dito kasi may kasama siya. So, uuwi na rin ako mga master. So, walang problema sa tatay kasi marunong naman siya magluluto. So, ayun po no mga kamaster, no? Sakit ang mata ko sa, no? Wala namang problema si tatay doon mga kamaster kasi andon yung babae. Mayroon naman kasama siya. Dumating yung pamangkin ni tatay. So, uuwi na rin ako mga kamaster. Kasi pupunta pa ako sa Sugod, no?